istorya tungkol kay Sarikaw. Nya tuunang panahon agkugrupo ng mga ngayam na mga taga-buhi. Si Sarikaw ang pinaka matindi, pinaka maurag, ang pinaka maliksi sa amin sa kanda. Kaya bistadong maray sa grupo nila. Hanggang sa may siya niya balita na agkuusad na bayong sa paanan niya Mount Aso tungkol sa napakagayon na pag-uli niya din. Naging interesante si Sarikaw sa bayong nadi. Gusto niya ading rapun atamanan para maging usad na atama niya. Nagpuo niyang maglakbay papunta sa paanan niya Mount Aso. Habang iya'y nagilakbay, agkuya nakita sa dagan usad na burang nakahandusay nanduluya hanggang sa tabangan niya di listo tulos niya tinaawan yung pagkain nagkaagkuna ng maray na kusip yuguran. Inunga niya yuguran, kumusta na po? Maray na po ba ika? Sabi yuguran, maray na ko boy. Mabalo sa imo. Pasari ka boy. unga yuguran. Sabi ni Sarikaw, papunta po ako sa paanan niya na Mount Aso para po rapun usad na makulor na bayong na makikita sa paanan niya Mount Aso. Sabi niya gura, uy, apitukoy mong bayong na makulor usad daan na engkantado. Napakadelikado para sa iyo, harap ko na. Dahil ang bayong once na nagmuni, sigurado makakatulog na. Pero kung gusto mo tayong marakot pa'y bayong ang disididoy ka, kay puwan mo darami sito. Kapag nagmuni ba yung gagatan mo kakawag mo, irisan mo yung sito. Para di ka makatulog. tulos na nagdiretso si Sarikaw sa kanyang pagpupunta hanggang makita na niya aranin niya sa paanan ng mundo. Natatanaw na niya ang Mount Aso. Kaso makita nyo ayam niya, di ba yung bigla din nagdalangan papunta sa lugar kung sari naglupad, di ba yung habang nag-aagiya, naramdaman niya yung sinabi yung burang, kapag nagmuni ba yung gagatan mo kakawag mo, irisan mo yung sito. Yung mga advice sa kanya. Natanaw na niya yung bayong na nakatugpa sa sana. Habang para niya, madali na niyang marakip yung bayong. Bigla ading muminuni. Bago pa man niya magretan kumot niya ang magmapirisan limang silo. Uri na, tayo niya nakatulog na. Hanggang sa iputan niya yung bayong. Kay bayo atama na niya hanggang sira maging bato. Inana pa man niya yung mga kaibanan niya mga ngayam. Hanggang sa makita nila yung estatwa. Yung itsura ni Sarikaw, usad na iyang bato. Diyan po nagtatapos ang istorya ni Sarikaw. Ang tunay na estatwa ni Sarikaw makikita sa walang paanan ni Mount Aso.
Abangan ang sunod na istorya tungkol kung paano nagkaagko tubig alikbuhi sa araan nagalit